Guys, malapit ng Father's Day. Bakit hindi natin sorpresahin si Daddy sa pamamagitan ng pagluto ng mga paborito niyong pagkain? Meron akong mga i-share sa inyo ng madadaling recipes, kaya tutok lang kayo. Welcome sa Panlasang Pinoy! Gagawa tayo ng dalawang special dishes para kay Daddy. Ito yung mga grilled dishes na ubod na dali lang. At para sa dessert guys, gawa naman tayo ng milkshake. Super dali lang yan. At ang una nating gagawing dish ay tinatawag na inihaw na liempo. Alam natin yan, pero ito, mas masarap na marinade guys. Subukan ninyo. At ang pangalawa naman ay inihaw na pusit. Siyempre, no? Alam na natin kung ano inihaw na pusit, pero papasarapin din natin yan. Kaya guys, umpisa na natin to. Inihaw na liempo, meron tayo ditong liempo. Meron tayo ditong dalawang klaseng Knorr liquid seasoning. Ito yung original, ito yung chili. Kung si Daddy mahilig sa maanghang, gamitin niyo yung chili. Kung hindi naman, itong original. Diba? At para sa akin, gusto ko yung original. So, yan yung lalagay ko. Tapos, maglalagay tayo ng bawang. Crushed garlic to ha. Pwede ninyong hiwain pa ng maliliit na peraso kung gusto ninyo. At guys, magpipiga lang ako dito ng kalamansi. Makikita niyo yung kompletong recipe sa description ng video. Hahaluin ko lang muna to ha. At isa pang kagandahan guys, no? Para talagang kompletong-kompleto na, hindi na kayo mag-iikot sa palengke o sa grocery. Yung link nasa description, mabibili ninyo sa website guys ha. So, tingnan nyo lang yung description para dun sa information. Madalian lang to guys. Actually, pwede na nating ihawin agad-agad, pero kung gusto nyo talagang i-absorb ng pork yung lasa ng ating mga marinade ingredients, pabayaan lang natin ng at least 30 minutes bago natin ihawin. Yan, itatabi ko muna to ha. Prepare ko lang yung ingredients para dun sa ating inihaw na pusit. Dahil ang kagandahan dyan guys, lalagyan natin ng palaman yan. Kamatis, sibuyas, konting luya. And at the same time, gagawa tayo ng salad on the side. Ito ang ensaladang talong. O diba? Talagang super special itong Father's Day. At siguradong masusurprise si Daddy. Hihiwain ko lang muna yung mga ingredients. So guys, pagdating sa kamatis, ang ginagawa ko kapag mga ensalada or yung tipong hindi ko niluluto ng direkta, tinatanggal ko yung buto. Guys, ililipot ko lang muna yung kalahati nito sa isang bowl at titimpla na natin. Yung kalahati, antayin lang natin na maihaw natin yung talong. Tatabi muna natin yung kalahati ha. Ngayon, pagdating dito sa palaman sa pusit, ang pampalasa natin syempre, ano pa ba kundi Knorr liquid seasoning? So maglalagay lang tayo niya, nagbibigay ito ng flavor guys. Hindi na kayo maghahanap ng anumang lasa, no? Except kung gusto niyo medyo may konting asim. Yan, kalamansi. So magpipiga tayo ng kalamansi. So guys, itong kalamansi makakatulong to para makabawas ng lansa ng pusit. At guys, isa pa na nakakatanggal ng lansa ay ang luya. Mag-grate lang tayo ng ginger. Kung gusto niyo, hiwain ito ng maliliit na peraso. Ready na to, ipalaman na natin sa pusit. So guys, ito na yung pusit natin. Para mas malambot to, kasi kapag malalaking pusit, di ba, usually matigas, binababad ko lang muna to sa gatas. Kahit mga isang oras, kung may oras lang kayo nakakatulong yung gatas para mapalambot ito. So, ito na yan guys. Yung iba, tinatanggal pa yung balat. Pwede nyo gawin yun or pwedeng ganito na lang. So, ilalagay ko lang yung palaman sa pusit. Yan. Sisil ko lang, no? Toothpick. Tusok. So, guys, ganyan lang kasimple. Gawin natin yung same steps dito pa sa iba. Yun. Haba, no? Okay, guys. Ready na to. Guys, ipe-prepare ko muna yung talong para magawa na natin at makompleto na yung ensalada. Iihawin lang natin yan. At habang ginagawa yan, hindi ko pala nasabi sa inyo, no? Yung ating liempo, pwede pa natin gawa ng basting sauce yan. Paano ba? Ito, simpleng-simple lang. Meron tayo ditong onion powder, meron din ditong ground white pepper at paprika. Lalagay tayo ng kalamansi, Pipigaan ko lang yan. Knorr liquid seasoning, syempre pa. Mantika. At haluin lang natin mabuti. Guys, ganyan lang kasimple. Ayos na yan.
Ipapa-cool down ko lang to tapos babalatan natin. At pagkabalat, ihahalo na natin ito dun sa kaninang mixture ng kamatis at ng sibuyas. Tapos titimplahan pa natin yan. Ngayon, ihawi na natin yung pork. Mag-ihaw na tayo ng liyempo. Ihawi natin by batch. May mga 3 pang natira dito, so itutuloy natin yan. Pero for now guys, lagyan na natin ng basting sauce. Yan, ganyan lang kasimple. Ready na to. So yan ilalagay lang muna natin sa plato. Tatabi ko muna to at ihawi naman natin yung pusit. Guys, pagdating naman sa pusit, ihawi na natin, di ba? Huwag nating tatagalan ng pag-ihaw dahil nga titigas lalo yan. Yung tamang-tama lang. So guys, ibabaliktad lang natin kagad. Yan. Ikot lang muna natin yan. Tapos, itutuloy natin yung pagluto dun sa likod na part. Ready na tong pusit. Tanggalin na natin isa-isa. At pagkatapos yan, guys, gawin muna natin yung ensalada at syempre, yung ating dessert, which is yung ating milkshake. Tara na, samahan nyo na ako. Gawin na natin yung ensalada. Pagdating dito, guys, sobrang simple lang. Meron na ako ditong ground black pepper. Maglalagay lang ako ng konting asukal. Konting tamis lang yung kailangan natin. At maglalagay lang tayo ng suka. Yan. Tapos haluin lang natin mabuti. At once na ma-dilute na o matunaw na yung asukal, ihalo na natin dito. Ngayon, para makompleto, ito yung talong na naihaw kanina. So, minamash ko lang yan ng tinidor. Yun guys, ready na to. Idiretso na natin dito sa ating bowl. Maraming paraan ng paggawa nito. Yung iba naglalagay ng itlog na maalat bilang pampalasa. Yung iba naman naglalagay ng bagoong alamang. Kayo ba? Anong karaniwan ninyong nilalagay? Haluin lang natin mabuti. At pagkatapos, ililipat ko lang ito sa isang serving plate. Lagyan na natin ng bagoong alamang on the side. At pagkatapos niyan guys, isi-serve natin ito kasama ng ating mga inihaw na dishes. At di ba Father's Day, usually yung mga daddy yung sinusurprise, pero masarap pa rin na feeling mo gagawa ka para sa mga anak mo, no? So, gagawa na tayo ngayon ng special natin na sobrang daling milkshake gamit ang Selecta Ice Cream. Hi Dad! Happy Father's Day! Oh, hey guys, how are ya? Thank you. Mwah! Mwah! I'm gonna make you milkshake, but since you're here, can you help me make it? Yes, sir. Huh? Okay. I like vanilla ice cream. Select the vanilla ice cream. See that? It's creamy and thick. Wow, it is creamy and thick, really. So guys, super easy gumawa ng milkshake. Meron lang tayo ditong gatas, so fresh milk. Meron tayong selected dito na milk and then Selecta ice cream. Wow. Wow, right? So satisfying in ASMR. Really, right? Yeah. Wow. Wow. It blends in with... So guys, eto lang talaga yun. Wala na tayong kailangan ibang ilagay. Pero kung gusto ninyong i-level up yung milkshake, di maglagay tayo ng sprinkles o ng candy, chocolate chips on top. Ayun, or lagyan din natin syempre ng whipping cream. Things like that. Eto na. I-blend na natin yan. Okay, can you turn it on, please? Put it on. Oh. It's almost done, right? Like that on? I think it's done, guys. So, dun sa mga gustong gumawa ng milkshake, fresh milk lang, at Selecta ice cream na vanilla, ayos na. Whoa! Look at that. Wow, look at that. Okay, you can put the candies on. You could use different toppings like cookies or anything. Yeah, and then I'm gonna get the straw. While you do the candies, I'm gonna get the straw here. So I'm gonna put it on the side. See? That's your milkshake, guys. There you go. Purple, your favorite, Danielle. And I'm just gonna add a blue. There you go. So pretty, right? Yeah. Alright guys, maraming salamat sa panonood ng video na to. So meron tayong dalawang dishes, ang ating inihaw na liempo at ang ating inihaw na pusit. At ito syempre, meron tayong ensaladang talong on the side. Plus guys, milkshake for everyone.
Magkita-kita na lang tayo sa ating mga susunod pang video. Maraming salamat sa pagnood at hanggang sa muli. Bye! Adios.